kaibigan, narito ng kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, mga ginintuang kasaysayan. Huwag kang umiyak, Juan. Mami, hindi po ako adik. Naniniwala ako sa'yo. Hindi ko nga po talaga alam kung bakit at paano nagkaroon ng marijuana sa bag ko eh. Nakikita ko sa'yo mga mata at mga ikinikilos. Nagsasabi ka ng totoo. Ayaw pong maniwala sa akin ni Kuya Joel. Ang daddy mo, naniniwala ba siya sa binibintang ng Kuya Joel mo sa'yo? Hindi po niya sinabing naniniwala siya. Pero tinignan niya po ako ng matalim bago po siya umalis. At sinabi po niyang mag-uusap pa kami pag uwi niya. Huwag kang mabahala. Pagdating ng daddy mo, kakausapin ko siya. Paliliwanagan ko na wala kang kasalanan. Talaga pong wala akong kasalanan. Wala po akong ginagawang masama, Mami. Hindi po ako nagbibisyo. At hindi ko po magagawang magbisyo kahit kailan. Dado! Dado, lumabas ka dyan! Dado! Sandali lang! Oh, ikaw pala, Norma. Mabuti na riyan ka. Ano bang problema? Nagtanong ka pa? Bakit mo ginulpi si Beth? Kasalanan niya eh. Nagwala sa tindahan ni Flora. Pati ako natalsikan ng bubog na boteng ibinato niya sa kalsada. Sana pinagpasensyahan mo na lang. Alam mo namang lasing eh. Bigla niya akong inundayan ng suntok eh. Kaya napilitan akong patulan siya. Matapang ka lang sa lasing. Akala ko tuloy patay ng asawa ko nang madatnang ko nakabulagta sa bahay namin. Yung pala, ginulpi mo. Norma, Ako ang harapin mo. hindi ako pumapatol sa babae. Walang hiya ka? Walang hiya ka. Norma, Dado ka? ano mo ba yung mga bato, ha? Bahala ka nga dyan. Hoy! Huwag ka magtago dyan sa bahay mo! Lumabas ka! Walang hiya ka! Lumabas ka! Hoy! Oh, Joel! Bakit lukot na naman itsura ng mukha mo? Ate Natalie, hindi ko naman maintindihan si Daddy. Sabi sa akin nung kasambahay, nahuli mo raw na may mga nakatagong marijuana sa bag ni Juan? Oo, huling-huli ko sa akto. Kitang-kita ko rin si Daddy nang ilabas ko sa bag ni Juan ang isang bungkos ng marijuana. Pero wala siyang ginawa. Sinabi lang niya, mag-uusap sila ni Juan pagbalik niya. O, ano bang inaasahan mo na gagawin ni Daddy? Sabi niya sa akin, nung minsan nagsumbong sa kanya si Mami na gumagamit ako ng damo, na sa lahat ng ayaw niya, ay magkaroon siya ng pamilya sa bahay na ito na may masamang bisyo. Oo nga, narinig ko nga sinabi niya yan. Pinagbantaan pa niya akong kapag hindi ako tumigil sa pagbibisyo, hindi niya ako kukonsentihin. Baka palayasin niya pa ako. Baka ipakulong niya pa ako. At hindi niya yun ginawa kay Juan. Hindi. Oo. Kaya nga nagingit-ngit ako eh. Joel, Ate, paano kaya natin mapapalaya si Juan dito sa bahay natin? Paano? Balikan natin ang kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, mga ginintuang kasaysayan. Huwag mong ipagtanggol si Juan. Hindi ko siya pinagtatanggol, Saldi. Ang sinasabi ko lang, hindi sapat na dahilan na nakitaan siya ng marijuana sa kanyang bag para pagbintangan na siyang gumagamit noon. Malalaman ko kung totoo ang bintang sa kanya ni Joel na lulong siya sa masamang bisyo. Ipada-drug test ko siya. At kapag napatunayan mong gumagamit nga si Juan ng marijuana, pagagalitan mo siya, sasaktan mo, palalayasin mo.
Hindi ko maaaring konsintihin ang anumang katarantaduhan sa bahay na ito. Saldi, matagal mo nang napabayaan si Juan. Hindi dahilan yun para konsintihin ko siyang magkaroon ng masamang bisyo. Dapat mo lampunan ang mga naging pagkukulang mo sa kanya. Mercy, Kapag nalantad na nagbibisyo si Juan, huwag mo siyang kulong at magmamalasakit sa kanya kapag pinaalis mo siya sa puder natin. Malamang na lalo siya maligaw ng landas at tuloy niya na masira ang buhay niya at kinabukasan. Saldi, may kasalanan man o wala si Juan, kailangan niya ng tulong natin. Kaya hindi natin siya dapat pabayaan. Aling Norma, Hindi ako bibili ng basahan, Pia. hindi ko naman po kayo halok yung bumili ng basahan. May iaabot na po ako sa inyong pera na pinabibigay ni Juan. Pera? Pera? Po. Ay, asan? Magkano? Eto po. 1,000 po yan. Akin na. Kailan pa ba ibinigay ito sa akin ni Juan? Kamakalawa pa po. Bakit ngayon mo lang inabot sa akin? Ngayon ko lang po kasi kayo nakitang wala sa sugalan. Oy, Pia. Uli-uli ha. Kapag may ipinibigay sa'yo si Juan, ibigay mo kaagad sa akin. At sabihin mo sa kanya, idiretso na niya pagbigay sa akin. Huwag nang ipadaan sa'yo. Kasi ano po? baka tiyaniin mo pa. Basahan! Basahan po! Bili na kayo! Ang tumal naman ang benta ko ngayon. Ang init pa naman ng araw. Pia! Ay, Naku, Pia! Ay, pawis na pawis ka na. okay lang po, Aling Cynthia. Oy, wag mo na akong tumaging Aling Cynthia. Naku, lalo akong tumatanda niyan eh. 30 anyos pa lang ako, tatawagin mo ako ng Aling... Respeto lang po. Wag mo na ako irespeto. Kesa naman parang binabastos mo ako. Ano po bang gusto niyong itawag ko sa inyo? Cynthia! May kailangan po ba kayo sa akin? Wala. Bakit? Bakit ako lumapit sa'yo? Kasi, tanga ka. Ay, tanga po ako. Oo, saksakan ka ng tanga. Ay kasi sinasayang mo ang ganda mo sa pagbibenta lang ng mga basahan. Nagpapakahirap ka, nagpapakapagod para lang kumita ng konting bariya. Samantalang kung gugustuhin mo, pwede ka namang kumita ng malaki. Hindi ka pa pagpapawisan, maganda pa ang bihis mo, at mabango ka pa. Magkalugar tayo, kaya pinagmamalasakitan lang kita. Ano naman pong trabaho? Anong trabaho ang dapat mong gawin? Opo. O, di gaya ng trabaho ko. GRO. O, Ano po? GRO? Balikan natin ang kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, mga ginintuang kasaysayan. Pagbutihin mo paglilinis sa 3 kotse, Juan. Oo, Kuya Joel. pagkatapos maglinis sa mga sasakyan, tanggalin mo yung mga tuyong dahon doon sa tubig na swimming pool. Oo, Ate Natalie. Isunod mo na yung pagdidilig ng mga halaman sa loob at labas ng bakuran, ha? Tapos, linisin mo yung buong bahay. Huwag mong kalilimutan gawin na araw-araw ang mga iniuutos namin sa'yo. Hindi, Kuya Joel. Kapag may nakalimutan ka o hindi mo nagawa ng maayos, hindi ka namin papakainin. Naintindihan mo? Naiintindihan ko, Ate Natalie. Kung makasagot, parang tupang maamo. Pero nasa loob naman yung kulo. Pero kapag pinadrug test ka ni Daddy at lumabas sa positive ka sa paggamit ng marijuana, patay ka. Malamang, may tama ka kay Daddy. Malamang ipakulong ka pa niya. Tawa lang namin ni Joel kapag nakulong ka. Sana nga makulong ka para mawala ka na rito. Kumukulo ang dugo namin ni Ate Natalie kapag nakikita ka namin. Ika na nga, lumayo na nga tayo sa kanya. Baka mamay masira lang araw natin. Tara, ate. Baka hindi ako makapagpigil, maupakan ko lang yan. Diyan ka na, buwisit!
Mag-asawang batok naman ang ipapatikim ko sa'yo. Aray ko! Aray! Okay, ate. Nakatikim na sa atin ang buwisit na yan. Masakit, Kuya Joel. Ate Natalie. Hindi masakit ang mga pagbatok at pananakit niyo sa akin. Ang masakit sa akin, ang hindi niyo pagturing sa akin bilang kapatid niyo. Joel, iba ka. Akala ko ba, Imo? Okay lang tumira dito ng damo sa squatter kahit may mga nakakakita. Oo nga. Halos lahat naman dito sa amin umiiskor ng damo. At lang tarang tumitira ng kung ano-anong droga. Walang pakialamanan dito. Anong iba ako ang sinasabi mo? Sa sarap ng pag-hit-hit mo ng damo, dapat nasisiyahan ka. Nasusolve ka na. Solve naman ako sa ginagawa ko. Bakit sa lubong ang mga kilay mo? Alam mo kasi, hindi nangyari yung mga plano ko. Tinaniman ko ng marijuana ang bag ni Juan. Hindi pa rin siya napalaya sa highball namin. Kaya busit na busit ako eh. Laging nasisira ang araw ko kapag nakikita ko siya. At kahit maalala ko lang siya. Ang kapatid mo pala sama ang problema mo. Madali lang yan, tol. Napakadaling mawala sa highball yung taong kinabibisitan mo. Paano? Ipasalvage mo! Sundin kaya ni Joel ang mungkay sa kanya ni Imo. Mga nagsiganap, Jenaline Del Dor, M. Royales. Mga ginintuang kasaysayan. Mga kaibigan, narito ng kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, mga ginintuang kasaysayan. Mang Dado, ako po bang sinisipulan ninyo? Ikaw at wala nang iba, Pia. Huwag niyo naman po akong ganyanin. Ay, bakit naman? Masama bang hangaan kita? Kahit 16 anos ka pa lang, parang dalaga ka na. Maganda at sexy. Hindi naman po ako aso para sipulan ninyo. Nakakabastos naman kayo. Hindi kita binabastos, Pia. Ipinaparamdam ko lang sa'yo na tama ang narinig kong sinabi sa'yo ni Cynthia. Ang kalugar nating GRO. Huwag mong sayangin ang ganda mo sa pagbebenta lang ng mga basahan. Tumulad ka sa kanya. Magtrabaho ka rin sa beer house para kumita ka ng malaki. At sinisiguro ko sa'yo, hindi ka masisiro doon. Ako ang unang-una magte-table sa'yo. Magiging suki mo akong customer na laging magbibigay sa'yo ng malaking tip. Kung hindi lang ako nagtitimpi, baka masampal ko kayo. Hoy! Isip pa Hoy! kayo. Kapag nagagalit ka, Pia, lalo kang gumaganda at sumisexy. Nakakagigil ka! Whoop! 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 Ang bastos naman ng mandadong yun, Ate Pia. Kaya nga tumawag ako sa'yo para mahinga ko sa iyong inis ko sa kanya, Juan. Tandaan ninyo, pero parang wala siyang pinagkatandaan. Maraming gaya niyan sa lugar natin. Oo nga, mga manyakis. Hayaan mo, Ate Pia, kapag sa awa ng Diyos natupad ang pangarap ko, nakatapos ako ng pag-aaral at naging doktor ako, tutulungan kita para makaalis ka rin sa lugar na yan. Hindi naman problema sa akin ang lugar, Juan eh. Dito na ako pinanganak at lumaki sa squatter. Sanay na ako dito. Ang ibang mga taga ritong problema ko. May iba sa kanila, mabisyo, palaaway, magulo, at bastos.
gaya ni Mang Dado. Yun nga ang ibig kong sabihin. May ibang masamang impluensya sa lugar natin. Wala sanang problema kung lahat ng mapapatira rito katulad mo. Mabait, may pangarap. Ate Pia, sa susunod na pasukan nga pala, mag-aaral na ako. Ay, oo nga no, napatigil ka nga pala sa pag-aaral. Dahil pilit akong pinatigil ng inay at ni Itay Bert. Pero ngayon nakatira na ako sa tunay kong ama, pagsisikapan kong ituloy at matupad ang ambisyon kong balang araw, maging isang doktor. Itay, Buti dumating kawan. mano po? Huwag ka na magmano. Hindi naman kita sinanay sa ganyan. Lagi mong ginagawa. Nakasanayan ko na po kasi magbigay galang sa inyo at sa kahit sinong nakatatanda po. Yun po kasi ang itinuro sa akin ng mother nung nag-aaral ako sa kinder sa barangay. Buisit ka. Itay, nakainom na naman po kayo. Paano hindi ako iinom? Kumukulong dugo ko sa'yo. Itay, Hindi mo sinunod ang iniutos ko sa'yo. Kaya lagi kaming jeta ng inay mo sa aming mga bisyo. nagbibigay naman po ako kahit papaano ng panggastos sa inyo ni inay ah. Kung sinunod mo ko, kung nagnakaw ka sa tinitiran mo, sana hindi barya-baril lang ang naibibigay mo sa amin. Huwag po kayo mag-alala. Sisikapin ko pong madagdagan yung ibinibigay ko po sa inyo sa ibang araw. Dapat! Utang mo sa amin ang inay mo ang buhay mo. Marami kaming naging hirap, pagod at gasto sa'yo na dapat bayaran mo sa amin kahit wala ka na sa poder namin. Itay, ang inay po. Nagtanong ka pa. Eh, alam mo naman, pag wala rito sa bayo, nasa sugalan. Ito po. Yeah. Kunin niyo po. Hana? Sa susunod, dagdagan mo to, ha? Opo, Itay. At huwag kang papali ng pagbibigay sa amin, buwan-buwan. Para laging may pamamamakod, may pansugal ang inay mo. Tandaan mo yan. Para hindi ka tamahan sa akin, buisit ka. Balikan natin ang kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, mga ginintuang kasaysayan. Ate, nakasimangot ka na naman. Ay, naku, Joel. Umagang-umaga, yung si Juan agad ang nakita ko paglabas sa kwarto ko. Nakasalubong ko sa kitchen. Tinanong pa ako kung gusto kong magkape, ipagtitimpla daw niya ako. Ako rin nga eh. Nung isang araw, nabuwisit na naman ako sa kanya. Di ko naman inutusan pero ipinag-shake ako ng guyabano. Kasi nalaman daw niya, paborito ko yun. Di ko nga ininom. Ako, inisnab ko yung alok niyang pagtimpla ako ng kape. Kung ano-anong gusto niyang gawin para pagsilbihan tayo eh. May mga kasambahay naman tayo, nagagawa naman ngayon sa atin. Nagsisip-sip sa atin yung ogag. Kala yata niya, sa ginagawa niyang pagsisip-sip sa atin, magiging maamo na tayo sa kanya. Lalo lang ako nabubisit sa kanya. Ako rin. Hindi tama yung inaasal nyo kay Juan. Oh? Mami, ayan na naman kayo. Kumakampi na naman kayo sa buwisit na yun eh. Hindi buwisit si Juan sa bahay na ito. Mami, Mami, huwag kayong magalit sa amin ni Joel. Hindi ako galit sa inyo. Sa ginagawa nyo, sa inaasal nyo kay Juan ako nagagalit. Mabait naman si Juan. Masipag. At mula nang dumating siya sa bahay na ito, nakikita ko ginagawa naman niya lahat ng pagsisikap para mapalapit siya sa inyo. Pero bakit hindi niyo siya makagaanan ng loob? Bakit hindi niyo siya matanggap na kapamilya? Kadugo niyo siya. Anak siya ng daddy niyo. Kapatid niyo siya. sorry po, Mami. Sorry po. Maawa naman kayo kay Juan. Tanggapin niyo na siya bilang kapatid niyo. Sorry, Mami, pero kahit anong sabihin nyo,
Hindi ko masusunod ang gusto niyong mangyari. Ako rin po, Mami. Natalie! Joel! Kahit magalit po kayo sa amin ni Ate Natalie, kahit saktan niyo pa kami, hindi namin matatanggap na kapatid si Juan na sampid lang sa pamilya natin. Hindi po kahit kailan. Ngayon lang ako nagkaroon ng oras. Kaya ngayon lang kita napadrug test, Juan. Nakahiya po sa inyo. Nabahala po kayo. Okay lang. Ang importante, malaman kong resulta ng test sa'yo. Daddy, Kapag nag-positive ka, kapag lumitaw sa test na gumagamit ka ng marijuana, iparirehab kita. Cynthia! Yossi! Ay, salamat, Dado. Katatapos ko lang magpausok. Mukhang magpapa-take out ka na naman ngayon. Hindi. Parang may customer kang darating kaya nag-aabang ka rito sa kanto. Si Pia ang inaabangan ko. Ah, yung maganda na. Sexy pa. Oo. Ay, panalo siya sa mukha at katawan, ha? Kaya nga, kukumbinsihin ko sumama sa akin sa trabaho ko. Para kumita ka sa kanya. Ay, Dado na. Palibasa kasi laos ka na. Kaya mamumorsyento ka na lang sa iba. Hoy! Hindi pa ako laosan, no? Basta naka-makeup ako at nagpabango na ako. Merong mga nagte-table pa rin sa akin. Uy, mga lasing lang yung mga yun. Uy, ano ba pakialam mo? Kahit mamorsyento ako kay Pia. Wala. Susulso lang ba kita na pagbutihin mong pagkumbinsi kay Pia na mag-GRO siya? Para naman matikman ko siya. ang dato! Aling Cynthia! Ah, Ang tatandaan nyo na, ang sasama nyo pa! ha? Hoy! Dumating ang kalugar natin. Nakapareho lang natin kukulo-kulo ang tiyan noon. Pero lumayas dito sa squatter dahil anak pala ng mayaman. Sa halip na mag-isip po kayo at gumawa ng maganda, para kahit paano maging maayos ang buhay nyo, nag-iisip pa po kayo ng hindi maganda sa iba. Lalo na po kay Ate Pia. O bakit? Ano ba pakialam mo? Kahit na mag-isip kami ng masama kay Pia. Oo nga, hindi ko naman siya kaano-ano. Kaibigan ko po siya. Kaya ayoko mapasama siya. Kaya pakiusap po, huwag niyo po siyang pag-isipan at pagbalakan ng hindi maganda. Huwag na huwag po. Ba't talaga? Halika nga, tartado ko. Tartado! Bitiwan niyo po ang kwelyo ko. Ikaw Tama, hindi mo kami pinalalaman ni Cynthia. Kaya huwag mo kami pagkasabihan. Ah. Huwag mo kaming pinangangaralan, ha? Yes! Sige, Dado! Sigurahan mo pa ang gagong yan! Gulpin mo, lumpuhin mo pa! Balikan natin ang kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, mga ginintuang Anong napala mo, Juan? Emo? Ay, sukad, sasabat-sabat ka sa pag-uusap ni Namang Dado at Aling Cynthia. Pakikialaman mo sila. Parehong harungas ang mga yun. Nasikmuraan ka tuloy ni Mang Dado. Hindi ko sila pinakikialaman. Sinasabi ko lang. Nakikiusap lang ako sa kanila na huwag nilang pag-isipan ng masama si Ate Pia. Kahit pa pagbalakan nila ng hindi maganda si Pia, wala kang pakialam. Katulad ka rin ni Namang Dado at Aling Cynthia. Wala kayong pagmamalasak sa inyong kapwa. Kahit kalugar nyo, pinag-iisipan nyo ng masama. Anong klase kayong tao? Uy, gago ka! Hindi lang kita babatukan! Tatadyakan pa kita sa sikmura! Aray ko! Ano? Lalaban ka? Sige, Juan, pumalag ka! At lalo kang masaktan! Laban! Hindi ako lalaban. Ayoko ng away. Sagana ka na sa pakikialam! Duwag ka naman pala! Duwag na magdudoktor ko, no! Duwag na akong doktor! Bert! Nagsosolo ka. Dado, hayop ka. Oops, teka. Kalma ka lang. Relax. Ginulpi mo ako nung isang araw. Kasalanan mo rin naman kasi. Sukat ba namang magbato ka ng bote sa kalsada? Natalsikan ako ng bubog. Hindi pa ako nakakaganti sa'yo.
Di naman ako lumapit sa'yo para mag-away tayo. Kalimutan na natin ang nangyari. Peace na tayo. Peace! At may iaalok ko sa'yo na siguradong magugustuhan mo. Ano? Dahil magkakapera ka. Anong iaalok ko sa'yo? Simple lang. Mag-tandem tayo. Mag-partner tayo sa pagnanakaw. Magnanakaw tayo? O, ano? Payag ka. Pumayag kaya si Bert na magnakaw sila ng kalugar na si Dado? Matupad kaya ni Juan ang pangarap niyang maging isang manggagamot? Mga nagsiganap, Jenna... Mga kaibigan, narito ng kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, mga ginintuang kasaysayan. Mami? May iyak kayo? Oh, hindi, Natalie. Bago po ako lumapit sa inyo, napansin ko na malungkot kayo na nakatungo doon sa bintana. Napapaluha pa kayo. Sino bang tinatanaw nyo? Si Juan pala na nagdidilig ng halaman sa labas ng bakuran. Umagang-umaga pagising pa lang niya. Hindi ba siya nag-aalmusal? Kung ano-ano na ang kanyang ginagawa. Para masunod ang utos niyo ni Joel, para hindi kayo magalit sa kanya, para hindi niyo siya saktan. Mami! Lahat ginagawa ni Juan para mapalapit siya sa inyo ni Joel. Para ituring niyo siyang kapatid. Pero sa kabila ng mga pagsisikap niya, ng mga kabutihang kanyang ginagawa, matabang pa rin ang pakikitungo niyo sa kanya. Pinagsasalitaan niyo siya na masakit. Sinasaktan, inaapi. Kaya naaawa ako kay Juan. Awang-awa ako sa kanya. Bakit kayo maaawa sa kanya? Hindi niyo naman siya tunay na anak. Natalie! Yun ang pinagtataka namin ni Joel. Ang kinasasama ng loob namin. Hindi niyo kadugo si Juan, hindi niyo siya tunay na anak. Anak siya ni Daddy sa labas. Kung tutuusin nga, hindi kayo dapat pumayag na tumira siya dito sa atin at makasama niyo sa isang bubong. Ang buhay na tagapagpaalala ng pagluloko sa inyo ni Daddy noon. Pero kayo pa mismo ang humikayat kay Daddy na ipisan siya sa atin? Yung anak niya ang bastardo? Na mula nung dumating dito sa atin, palagi na lang madalas yung asikasuhin? Ang madalas yung kampihan? Na parang siya yung tunay niyong anak, kami ni Joel hindi. Anak! Masisisi niyo ba kami ni Joel na hindi magdamdam? Masisisi niyo ba kami magkapatid na hindi magselos kay Juan na sampid lang sa pamilya natin? Masisisi niyo ba kami? Juan? Mag-almusal ka na muna. Mamaya na po, Mami. Tatapusin ko lang po ang paglilinis ng mga sasakyan. Mag-almusal ka na muna at baka mamaya malipasan ka ng gutom. Kasi po, Kasi baka magalit sa'yo Ate Natalie at Kuya Joel mo. gusto ko lang po kasing tapusin muna yung mga inuutos nila sa akin. Anak, kung tutuusin, hindi ka dapat gumawa ng mga pinagagawa sa'yo ng mga kapatid mo. Hindi ka kasambahay rito. Hindi ka ibang tao. Kapatid ka nila, kadugo ka nila, kapamilya namin. Hayaan niyo na po sila, Mami. Kaya ko naman pong gawin ng mga inuutos sa akin ni na Kuya Joel at Ate Natalie. Oo, kaya mo. Pero nakikita ko nahihirapan ka. Na kung tutuusin, hindi dapat, hindi tama. Mami, Anak, pasensya ka na sana sa mga kapatid mo, ha? wala po kayong aalalahanin sa akin, Mami. Naiintindihan ko naman po sina Kuya Joel at Ate Natalie.
Tama naman po sila. Sampid lang po ako sa inyong pamilya. Hindi ka sampid sa aming pamilya, Juan. Kadugo ka, anak ka ng iyong daddy. At tunay na anak ang turing ko sa iyo. Tunay na magulang rin po ang turing ko sa inyo, Mami. Juan, huwag ka mag-alala. Matututuhan ding tanggapin ng Ate Natalie at Kuya Joel mo na kapatid ka nila. Makakagaanan ka rin nila ng loob. Mapapamahal ka rin sa kanila. Iyan din po ang ipinapanalangin ko, Mami. Ang matanggap po akong kapatid ni na Kuya Joel at Ate Natalie. Ang matutuhan po nila akong mahalin. Dahil gusto ko pong matikman ang pagmamalasakit at pagmamahal ng mga kapatid. Uhaw po ako, Mami. Uhaw na uhaw po ako sa pagmamahal ng mga kapatid. Kuya Joel, nagawa ko na yung mga inuutos mo sa akin. Dapat lang, Juan. Baka may gusto ko pang iutos. May isa akong gusto na sana nung pag ginawa. Ano yung Kuya Joel? Sabihin mo. At kahit anong iutos mo, susundin ko. Anong gusto mong gawin ko? Gusto ko, lumayas ka na rito. Kuya Joel? Lumayas ka na! Balikan natin ang kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, mga ginintuang kasaysayan. Juan? Umiiyak ka ba? Ate Pia? Ate? Inapi, sinaktan ka na naman ba ng mga kapatid mo sa ama? Kaya tumawag ka sa akin? Hindi. Baliwala naman sa akin kahit apihin nila ako at saktan. Sanay nang masaktan ang katawan ko. Sanay na ako sa pagmamalupit at pananakit sa akin ng inay at ni Itay Bert nung kasama pa nila ako. Ang masakit sa akin, Ate Pia. Kahit anong pagsisikap kong mapalapit kina Ate Natalie at Kuya Joel, mabigat pa rin ang loob nila sa akin. At ang gusto nila, lumayas ako. Sabik na sabik ako matikman ng pagmamahal ng mga tunay kong kapatid, Ate Pia. Pero kailan ko kaya matitikman ng pagmamahal ng mga kapatid ko sa ama? Kailan kaya ako makakatikim ng pagmamahal na labis-labis kong kinasasabikan? Kala ko kung bakit biglang bumuka ang paligid. Napadaan ka pala, Cynthia. Oh, siyempre, Dado. Alam mo naman pumunta ako sa beer house na may pawis. Maglaway ka. Kahit naman anong klaseng pabango ang gamitin mo, lutang pa rin yung pagkagurang mo. Bastos na ito, ah. Sampaling ka kita. Hoy, wag. Kasi kapag sinampal ako ng babae, hinahalikan ko. Sakto lang. Para diretso na tayo sa kama. Hoy, di bali na. Buti kung ikaw si Pia. Mahilig ka sa sariwa, ah. Abay, natural. Sariwang damo ang kursunada ng matandang kabayo. Wala ka namang datong. Hoy, huwag mo akong maliitin. O bakit? Totoo naman yung sinabi ko. Oo, ngayon, wala akong dato. Pero bukas makalawa, baka tapalan ko ang mukha mo ng pera. Saan ka naman kukuha ng pera?
pera. Wala ka namang kayod. Secret! Ay, buisit. Buisit ka. Sayang lang ang oras ko sa'yo. Diyan ka na nga. At nang makarami ako ng tips sa beer house. Madapa ka sana! Ay! Ay! Oh, nagdilang demonyo ka, Dado! Natatanga ako! Ay, nagoy! Aray! Inay, Oh, Juan, narito ka pala. kanina pa po ako narito sa labas ng sugalan. Bakit hindi ka pumasok sa loob? Nakita ko pong nagsusugal kayo. Gago ka. Sana hindi ako tumayo agad sa mesa dahil nasimot ng puhunan ko. Ayoko po kasing abalahin kayo. Dahil baka magalit na naman po kayo sa akin. Eh, hindi ako magagalit sa'yo. Basta may pera kang iaabot sa akin. Ito po ang pera. Oh, yan. Ganyan. Oh, akin. Kung ganyan ka ng ganyan, edi good shot ka sa akin. Makakapagsugal na naman ako. Inay, Okay na. Nabigyan mo na ako ng pansugal ko. Sige na, umalis ka na. Inay, Ano? kaya naghintay po ako rito sa labas. Matagal-tagal na rin po mula nung mapalayo ako sa inyo. Oh. Namimiss ko po kayo. Anong na miss na kalokohan na sinasabi mo? Tumigil ka nga. Nay, mula po sa pagkabata ko, hindi ko pa po natitikman ang mayakap kayo. Ano? Ako? Yayakapin mo? Maaari po ba, Inay? Bago po ako umalis, mayakap ko po kayo. Ay, nako. Wag na. At baka malasin lang ako. Kakurnihan lang yung yakap-yakap na sinasabi mo. Oy, sa susunod na punta mo rito sa squatter, ha? Laki-lakihan mo naman ng halagang iaabot mo sa akin. Ha? O sige na. Umalis ka na. Sige na. Inay, Lumayas ka na. Inay. Inay. Balikan natin ang kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, mga ginintuang Norma, buti umuwi ka pa. Ay, Eh, maghapon magdamag kang wala. bakit hindi ako uuwi rito? Eh, dito ako nakatira. Umurong ka nga dyan sa papagat ng makahiga ako at makapagpahinga. Uy, Pagod ako eh. saan ka napagod? Ano ba ikapapagod sa sugalan? Nagsugal ka? O O ano? Teka nga, Bert. Bakit ba ganyan ang pananalita mo? Bakit ganyan ang tingin mo sa akin? Pinagdududahan mo bang may ginagawa akong milagro kapag umaalis ako rito sa bahay? Na niloloko kita, ganon? imposible ba? Hindi kita niloloko. Niloko mo na ako noon. Ipinaako mo sa akin ang anak mo sa ibang lalaki. Oy, huwag mo akong pandilatan, ha? Gaga ka! Aray ko. Ha? Bitiwan Ha? ng braso ko, nasasaktan ako. Wag mo na ako lulukuhin uli, Norma. Kapag nalaman kong may lalaki ka na naman, Ano ba? na iniiputan mo na naman ako sa ulo, dalawa lamang ang kababagsakan mo. Ospital o sementeryo. Bitiwan mo ko! Kung ayaw mong umalis ako ng bahay at magbabad sa sugalan, kumilos ka! Gumawa ka ng paraan para maikabuhay tayo! Dahil hanggat narito ka lang sa bahay at walang ginawa kundi lumaklak ng alak mo, hindi mo ako mapipigilan sa pagsusugal para hindi tayo mamatay sa gutom! Dado. Oh, Bert. Ikaw pala. Oh, magpauso ka muna. Wag na. Hinanap lang kita tungkol sa inalok mo sa akin minsan. O ano, napag-isipan mo na ba? Tama ka eh.
Nagsasayang lang ako ng oras sa pagtambay sa bahay. Gayong pwede naman akong magkapera. Kung ganon, payag ka na magtandem tayo sa pagnanakaw? Oo. Ayos! Saan tayo magnanakaw? Saan? Saan magnanakaw sina Bert at Dado? Hindi na kaya makatikim si Juan ng pagmamahal na labis niyang kinasasabikan? Masay. Mga kaibigan, narito ng kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, mga ginintuang kasaysayan. Mano po, Mami? Juan, awaan ka ng Diyos. Oh, kumusta ang lakad mo? Galing na po ako sa squatter. O ano, nakita ba kayo ng nanay mo? Nangyari ba yung gusto mo? Mami, Hindi ba sabi mo na magpaalam ka sa akin? Pupunta ka doon sa dating tinitiran mo para makita ang nanay mo dahil namimiss mo siya? nagkita po kami ni Mami. Nayakap mo ba siya? Yan po talaga ang balak ko. Namimiss ko po ang inay ko. Kaya gusto ko po siya makita. Kaya gusto ko po siyang yakapin. Pagyakap sa magulang na ni minsan. Hindi ko pa po naranasan mula nung maliit pa po ako. Pero... Juan. Mami, natuwa po ang nanay ko nang abutan ko po siya ng pera. Pero hindi po siya pumayag na mayakap ko. Kakornihan daw po yun. Baka daw pumalasi siya sa sugal. Kaya hindi ko po siya nayakap. Kahit nasabik po akong mayakap siya. Pagyakap sa isang ina na kinasabikan kong maranasan. Juan, hindi man naibisa na pananabik mo sa iyong ina. Hindi mo man nayakap ang nanay mo. Narito ako. Mami. Sa akin kayo makakap, anak. Mararamdaman mo. Hindi lamang ang pagyakap sa iyong magulang pinanalabikan mo. Mararanasan mo rin mayakap ng buong pagmamahal ng isang ina. May pinagkakait sa iyo na tunay mong magulang. Mami. Mami. Oh, anak ko. Juan! Narena, Ate Natalie! Ate Natalie, Di ba sinabi ko sa'yo? Pagtawag ko, lumapit ka agad? pinatay ko kasi muna yung hose ng tubig. Mamaya ko na itutuloy yung pagdidili ko ng halaman kapag nagawa ko na yung utos mo sa akin. Ang hirap mong pagsabihon? Aray, ate, sinusunod ko naman ang inuutos mo. Bakit? Masama ang loob mo dahil binatukan kita? Ha? Hindi. Masama ang loob mo? Hindi. Kaya lang, tuwing wala rito sa bahay si Mami, lagi ka na lang galit sa akin. Lagi mo na lang ako sinasaktan. Paano hindi ako magagalit sa'yo? Paano hindi kita sasaktan? Kahit na anong sabihin at gawin namin ni Joel sa'yo, ayaw mong sundin ang utos namin na lumayas ka dito! Ate Natalie. Ah! Huwag mo akong titingnan-tingnan ng ganyan na parang akong umiiyak talaga, ha? Hindi ako naawa sa'yo, huy. Lalo kumukulo dugo ko sa'yo, buisit! Maglinis ka sa kwarto ko! Oo. Linisin mong mabuti dahil ayokong makakakita ng kahit nakapirasong basura. Dahil nagngingit-ngit ako sa basura na tulad mo! Squatter! Sampid! Basura!
kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, mga ginintuang Juan, Daddy, nang lumapit ka sa akin kanina at gusto mong yumakap, hindi ko napagbigyan ang gusto mo. okay lang po. Naiintindihan ko naman po na busy po kayo at ayaw niyo maistorbo sa pagbabasa niyo ng dyaryo. Hindi yun. Nakita ko sa di kalayuan ng ate Natalie at Kuya Joel mo. Nakatingin sila sa atin. Napansin ko nga rin po sila. Alam nating hindi pa nila lubos na natatanggap na makasama ka. Na maging kapatid nila. Na makabilang ka sa aming pamilya. Daddy, Kung nakita nila na pinagbigyan ko ang gusto mo, malamang magsero sila. At sumama ang loob sa iyo at sa akin. Bagay na ayokong mangyari. Dahil gusto kong mamayani sa bahay na ito, sa pamilya natin, ang pagkakaunawaan, ang pagmamahalan. Naintindihan mo ba ako, Juan? opo. Huwag sanang sumama ang loob mo sa akin. Hindi po, Daddy. Salamat. Daddy, Ngayong tayo lang ang narito sa kwarto mo. Maaari mo na ako yakapin. salamat po, Daddy. Maraming salamat po. Ate Pia, Oh, masaya kaya, Tawan. kasi nga sabi ko sa'yo na magkasarili ng kami ng daddy ko. Pumayag siyang yumakap ako sa kanya. Kaya niyakap ko siya. Mahigpit na mahigpit. Habang hindi ko mapigilan ng mapayak sa labis na tuwa. Mabuti naman at pagkaraan ng mahabang panahon ng matagal na pagkakalayo mo sa tunay mong ama. Naibsan ang pananabik mo makasama at mayakap siya. Naging masaya ka na. Masayang masaya ako, Ate Pia. Kaya nga naparito ako eh. Kasi gusto kitang yayain magmerienda. Para i-celebrate natin ang kaligayahan ko. Halika na, ate. Akong taya. O sige, pagbibigyan na kita. Ayos. Ay, Ano, konduktor? Nakahuli ka ba ng isda? sobra ka na imo ha. Bakit mo pinatin si Juan? Wala, Pia. Gusto ko lang makakita ng napasubasob sa lupa na balang araw magiging konduktor. Doktor pala. Doktor Albulario. Sobra ka na. Bakit mo ako sinampal? Huwag kang patulan si Ate Pia! Hayop ka! Papalaganawan? Kung ako lang ang inaasar mo, makakapagtimpi ako. Pero hindi ko mapapalampas ang pananakit mo sa matalik kong kaibigan. Gugulping kita! Gugulpihin ko! Balikan natin ang kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, mga ginintuang kasaysayan. Hindi mabura sa utak kung sinabi ni Norma. Kung ayaw mong umalis ako ng bahay at magbabad sa sugalan, kumilos ka! Gumawa ka ng paraan para maikabuhay tayo! Dahil hanggat narito ka lang sa bahay at walang ginawa kundi lumaklak ng alak, hindi mo ako mapipigilan sa pagsusugal para hindi tayo mamatay sa gutom! Susundin ko ang gusto mo, Norma. Kikilos ako. Sisiguruhin kong hindi tayo mamamatay sa gutom. Hi, Bert.
Ikaw pala, Cynthia. Uy, baka gusto mong mag-good time. Isa lang ang good time na alam ko. Nagsusolo ako sa inuupahan kong entreswelo. Alak ka ba? Ikaw naman? Walang laman ang utak mo, kundi alak. Pati pera laman na ng utak ko ngayon, Cynthia. May pera ka ba naman? Malapit na. Kasi galing ako kay Dado. May napag-usapan kaming racket. Sus! Ikaw nagpapapaniwala ka dyan kay Dado. Sa 10 sinabi nun, 11 sablay. Hindi sasablay ang napag-usapan namin. Bakit? Ano bang racket nyo? Ano po, Itay? Magnanakaw kayo? Ano ba? Yung bunganga mo. Baka may ibang makarinig sa'yo. Itay, masama po ang balak niyo. Hindi ako nagtsagang mag-abang sa paglabas mo sa gate ng bahay ng ama mo. Kung hindi ako desididong ituloy ang plano namin ni Dado. Sino pong Dado? Si Mang Dado na kalugar natin? Siya nga. Itay, wala pong ginawang mabuti ang taong yun. Pusakal na magnanakaw po yun, kaya labas-pasok sa kulungan. Kaya nga siyang katandem ko. Para walang sablay ang balak namin dyan sa bahay na tinitiran mo. Itay? Malinaw ang narinig mo, Juan. Magnanakaw kami ni Dado sa tulong mo. Nanakawan namin ang bahay ng pamilya Crisostomo. Matuloy kaya ang balak na pagnanakaw ni na Bert at Dado sa bahay ng mayamang pamilya Crisostomo. M. Royales, mga ginintuang kasaysayan. Mga kaibigan, narito ng kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, mga ginintuang kasaysayan. Ano, Joel? Lumabas sa resulta ng drug test kay Juan na negative siya sa paggamit ng marijuana? Oo, ate. Kaya hindi nangyari ang inaasahan natin na magagalit sa kanya si Daddy. At palalayasin siya at papakulong. Sinuswerte pa rin ng Juan na yan. May araw din siya. Mamalasin din siya. Kailan kayo? Yan ang hihintayin natin. Ayoko magtagal pa siya dito. Ako rin. Di na nga ako nagpapadalaw sa mga friends ko na dating dumadalaw dito sa atin eh. Pareho lang tayo, ate. Kasi ayokong malaman nila na meron tayong kapatid sa labas. Bakit naman kasi nagkaanak pa si Daddy sa labas eh? Bakit kasi ayaw lumayas ng Juan na yon? Ginagawa naman natin ang lahat para lumaya siya eh. Pinagsisiksikan pa rin niya ang sarili niya sa pamilya natin. Magkakaroon din ng dahilan para mapalaya siya sa bahay na ito. Pero, ano kaya? Ano kaya kung magagawa siya ng malaking kasalanan para si Daddy na mismo magpalaya sa kanya? Juan, baka biniro ka lang ng Itay Bert mo. Hindi, Ate Pia. Seryoso siya nung pumunta siya dito sa bahay ng tunay kong ama at kausapin niya ako. Kaya tinawagan kita. Sobra naman ang tatay-tatayan mo. Inaabutan mo na nga ng pera sila ng inay mo paminsan-minsan. Pag-iisipan pa niya ng masama ang pamilya ang tinitirhan mo. Kaya nga hindi ko malaman ang gagawin ko eh. Huwag kang papayag sa gusto ni Mang Bert. Sabi ko nga sa kanya, hindi ako papayag sa gusto niya. Pero, hindi na raw magbabago ang balak nila ni Mang Dado. Sukat nakipagsabuatan sa kanyang tatay-tatayan mo. Eh, kilala dito sa lugar natin na pasakal na magnanakaw yung standby na yun. Nasunog na ang utak ng tatay ko ni Mang Dado. Hindi dapat matuloy ang masamang balak nila rito sa bahay ng mga Crisostomo. Talaga? Kawawa naman ang pamilya ng tunay mong ama kapag nanakawan sila ni na Mang Dado at Mang Bert. Ate Pia, ano kaya ang mabuti kong gawin? Teka, kapag isinumbong mo naman si na Mang Dado sa tunay mong ama, Malamang magalit si Itay Bert sa akin. mabuti pa. Kapag ingatin mo na lang ang pamilya Crisostomo para hindi sila mapagnakawan. Ay,
Teka, Juan, may tao pala sa likuran ko. Hindi pala ako nag-iisa dito sa labas ng bahay namin. Sige na. Saka na ulit tayo mag-usap ha. Bye-bye na. Okay, Ate Pia. Bye. Bye. Narinig ko makikipag-usap mo sa cellphone, Pia. Ang inaalo ko trabaho sa iyong pag-isipan mo. At tanggapin mo na. Huwag ang ibang walang kwentang bagay na magbibigay sa'yo ng problema. Aling Cynthia. Kung may gustong nakawan sina Dado at Bert, huwag mo silang makialaman. Huwag mo silang hadlangan. Pag nabulilyaso ang plano nila, malamang ikaw ang mapagbunto na ng sisi at galit. Kawawa ka. Malamang madisgrasya ka. Bye, Mami! Bye, Mami! Bye, Natalie. Joel, mag-iingat kayo, ha? Po! Papasok na sa school sina Ate Natalie at Kuya Joel. Ang gaganda ng mga uniform nila. Pareho silang nag-aaral sa private school. Samantalang ako, kahit sa public school, hindi ako nakapag-aral. Kasi pilit akong pinatigil sa pag-aaral ni na Inay at Itay Bert para magtrabaho ng kung ano-ano. Para masuportahan ko ang pagkain namin at mga bisyo nila. Naiinggit ako sa gaya ni na Ate Natalie at Kuya Joel na nag-aaral. Naiinggit ako sa kanila. Balikan natin ang kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, mga ginintuang kasaysayan. Juan, nakita ko nang lumabas ng bahay ang Ate Natalie at Kuya Joel mo. Nakatingin ka sa kanila. Hindi mo sila hiniwalayan ng tingin hanggang sa sila'y makaalis. Naisip ko lang po, Mami. Sana po balang araw makapagsuot rin po ako ng uniform. Sana balang araw makapag-aral din po ako. Hindi ka ba nakapag-aral? Nang makatapos po ako ng elementary, hindi na po ako pinag-aral ng nanay at tatay ko. Pero gusto mong mag-aral. Gustong gusto ko po. Kaya nakiusap po ako kay Inay at Itay. Nagmakaawa po ako sa kanila. Pero kahit anong pakiusap at pagmamakaawa ko po sa kanila, hindi po sila pumayag na mag-aral ako. Huwag kang malungkot. Huwag kang umiyak. Gusto ko po sana magpatuloy ng pag-aaral. Para balang araw po, matupad yung pangarap ko. Kahit po, imposibleng mangyari yon. Ano bang pangarap mo? Gusto ko po sanang maging doktor. Hindi imposibleng matupad ang pangarap mo, Juan. Matutupad ang pangarap mo. Makakapagpatuloy ka ng pag-aaral. Makakatapos ka. Palang araw, magiging isa kang doktor sa awa at tulong ng Diyos. Ano, Mercy? Doktor? Oo, Saldi. Yung pala ang pangarap ni Juan. Yung pangarap mo para sa iyong sarili noon na hindi mo natupad. Huwag na natin pag-usapan yun. Sabi mo, ang nabigong pangarap mo, gusto mong matupad sa anak mo, di ba? Dahil gusto ko magkaroon ng doktor sa pamilya natin. Si Juan, Saldi. Pag-aaralin na natin ang medisina si Joel. Pag-aralin din natin ang medisina si Juan. Mercy, Saldi, anak mo rin siya. Tungkulin mo bilang magulang na bigyan ng magandang kinabukasan ang iyong mga anak. Ang tulungan silang maabot ang kanilang mga pangarap. Pantay-pantay ang dapat maging pagtingin mo sa lahat ng mga anak mo. Matagal mo napabayaan si Juan. Matagal kang nagkulang sa kanya. Dapat lang napunan mo ang mga naging pagpapabaya at pagkukulang mo sa iyong anak.
Kahit isa siyang illegitimate child, hindi ba? Hindi ba, Saldi? Pambihira naman si Aling Ofelia. Pinaghintay ako sa bahay nila para makakuha ko ng mga ibebenta kong basahan. Hindi naman siya nakatapos sa pananay dahil nag-away sila ng kanyang asawa. Wala tuloy akong nakuha mga basahang pambenta ko bukas. Ginabi pa ako sa pag-uwi. Di bale? Dito na lang ako dadaan sa Eskinita kahit madilim. Ito kasi yung shortcut para madali ako makarating sa amin eh. Ha? May makakasalubong ako? Uy! Pia! Si Mang Dado? Ang magandang tempo nga naman. Hindi mo akalain. Lalapit at dudulog kung talagang akin. Mang Dado, bakit po kayo sumabay sa akin? Bakit? Ayaw mo ba? May kasama ka. E di para tayo mag-shop. Teko, huwag niyo ako akbayan! Huwag mo akong pagsupladahan. Ha? Kutsilyo! Tama ka, Pia. Matalas itong itinutok ko sa leeg mo. Kaya huwag kang sisigaw. Huwag kang papalag. Halika! Halika! Bitiwan niyo ako, Mang Dado! Dito tayo sa madilim na sulok ng Eskinita. Arang niyo ako kalagkarin! Bitiwan niyo! Huwag ka nang pumalag! Mang Dado! Bumabaon na po sa liig ko ang dalim ng inyong wajil. Matagal na ako nang gigigil sa kaseksihan mo, Pia. At hindi ako papayag na maunahan pa ako sa'yo ng iba. Kaya magiging akin ka ngayon sa ayaw at sa gusto mo. Wag po. Magpapabaya ka naman. At masisiyahan ka rin naman sa gagawin ko sa'yo. Maawa ko yun sa akin. Huwag ka nang pumalag. Isa pa, Pia. Isang palag pa. At hihiwalay ang ulo mo sa katawan mo. Pupugutin ko ang ulo mo. Balikan natin ang kasaysayan ni Juan Crisostomo. Sa bawat puso ay may pag-ibig. Dito sa ating dulang, mga ginintuang kasaysayan. Wala pa rin dumara ang tricycle. Pagbaba ko ng tricycle, sasakay pa ako ng jeep sa labasan bago ako makauwi sa bahay ng pamilya Crisostomo. Ayun. May tricycle. Para! Ay, may pasahero pala. Pero okay lang. Kahit ginabay ko ng pag-uwi, sulit naman ang lakad ko rito sa squatter. Nakita ko si inay sa sugalan. Wala siyang kamalay-malay na habang nagsusugal siya, nakatingin ako sa kanya. Nagsawa ako ng pagtingin sa kanya bago ko umuwi. Kahit man lang sa ganung paraan, pag nakikita ko si inay, naiibsan ng pananabik at pangungulila ako sa kanya. Sobrang miss na miss ko siya. Si Aling Cynthia yun Aling Cynthia! Ikaw pala, Juan. Bakit po kayong humahangos? Kasi naghahanap ako ng makakatulong kay Pia. Si Ate Pia po yung kaibigan ko? Oo. Bakit po? May masama po bang nangyari sa kanya? Oo. Nakita ko pinapwerasya siya ni Dado doon sa madilim na sulok ng Eskinita. Ano po? Hindi po maaari yun! Juan! Saan ka pupunta? Tutulungan ko po si Ate Pia! Nako! Wala kang labang kay Dado. May matalas siya. Baka mapatay ka lang niya. Dado, wag po. Anong wag? Nahubaran na kita. At kahit nasisinagan lang ng liwanag ng ilaw ng poste, nakikita ko ang kaseksihan mo. Napagsasawaan ko dito sa dilim. Wala po kayo sa akin.
Anong bahawa, ha? Walang makakapigil sa akin, Pia. Mangyari na ang mangyayari. Hindi ko palalagpasin ang gabi ito na hindi ko natitikman ang maganda mong katawan. Bitiwan mo si Ate Pia! Ang ulo ko! Ate Pia, buti na lang nakapulot ako ng kaperasong kahoy na inampas ko sa ulo ni Mang Dado. Halika na, Ate Pia. Lumayo na tayo rito. Bilisan natin. Dali. Hoy! Narangdadong awan! Pagsisisihan mong pagtalo mo sa akin! Gagandi ako sa'yo! Tutudasin kita! Saan hahantong ang masamang banta kay Juan ng dating kalugar niyang si Dado? Mga nagsiganap